May pagkakaiba ho ba yung contested e eh, uncontested na divorce? Dito sa Canada, ah uh, oo, malaki ang pagkakaiba niyan. Ang simple divorce, pu pwede mo lang siyang i-file kapag hindi kayo ah uh, wala kayong uh, pinagtatalunan pagdating sa patrimonial property at hmm. wala kayong pinagtatalunan pagdating sa custodya ng mga bata. Although We use uh, different terms here in Canada. We no longer use the term custody because it's a highly adversarial in nature, no? Ang tawag na doon dito ngayon ay decision making responsibility at parenting time. Pero kung isusuma mo, it's also custody. Kapag wala nang tinatackle or hindi pinagkakasunduan yung mag-asawa with respect to custody, child support, spousal support and yung tinatawag na uh, property relations, wala na silang pinag-aawayan, makakapag-proceed na sila via the simple application, no? Okay. Pero once na hindi sila magkasundo sa kahit na anong family issues na nabanggit ko, kailangan na 'yan contested divorce. Okay. At yun ay tatagal. Ay matagal din siya. Um, dito ang proseso dito, uh, merong first appearance uh usually yan sa clerk of court lang yan chine-check lang yung mga dokumento chine-check yung kung na-serve ba ng maayos yung kabilang partido and then susunod yan settlement conference and then uh una muna case conference and then settlement conference ang ang target ng mga korte dito ay as as uh, fast as possible sana as much as possible magkaroon ng re resolusyon yung uh -huh. family matters ng dalawang partido na mapagkakasundoan nila at magne-negotiate lang sila. Okay. Kung baga, so, ano, last resort na ang kaya. Okay. Gano'ng katagal po ang indicative timetable niyan, time frame? Ang simple divorce dito, usually, a few months. Pero, of course, kung ang respondent ay nakatira sa Pilipinas, um alam naman na po natin na kapag... Uh, nag-serve kami papunta po sa Central Authority na Philippines beyond our control na po yun, no Yung Central Authority of the Philippines, yung Supreme Court, yung pag-endorso nila sa RTC, meron po silang sheriff doon na physically nag-serve doon sa respondent po, doon po sa ex na ating kliyente. And usually po, bumabalik po sa amin yung return of service mga 2 months po, no usual, yung usual na timeline. And then pagbalik po sa amin, pinoproseso ulit namin, tinatawag po namin dun sa step na yun dito, divorce set down. Usually po, ang simple divorce application, meron po kaming pinakamabilis na naayos, 3 months, lumabas na po yung order. Pero usually po, depende po yun, of course, sa docket ng courts, inaabot din po ng eight months to a year or so.